Filipino. Kay Leni Robredo, hindi ka bigo, may tapang, may puso para sa Pilipino. Ang Pilipinas ay matatag, bawat pagsubok kinakaya. Karapat-dapat sa kanya ay maayos na pamamahala. Sa lahat ng unos na dumaan, mayroong walang pagod na nagtsatsaga. Kasing tatag ng diwa ng Pilipinas, siyang kailangan. Alam kong di ako nag-iisa.